Malawak na palayan, malawak na dagat, public night market, bising lungsod, ilan lang yan sa mga makikita dito sa bayan ng Sugod, probinsya ng Southern Leyte. Welcome sa bayan ng Sugod. Tara na't bisitahin natin ang Sugod matapos itong hagupitin ng Super Typhoon Odette, 9 na buwan ang lumipas. Hindi kakailang nakabangon na nga ang bayan matapos itong sirain ng bagyong Odette noong December 16, 2021. Isang patunay nga dito ang mga bagong gawang establishmento at bising kalye ng bayan. Ngunit sa kabila nito, meron pa rin mangilan-ngilang bakat pa ang pinsala ng bagyo. Isa na nga dito ay ang pier ng Sugod. Pero talagang maparaan ang Pinoy, nagawan pa rin ng paraan upang magamit muli ang pier at may pagpatuloy ang mga negosyong nangangailangan sa pier. At syempre hindi mawawala ang public market ng bayan at ang sikat na Gaisano Capital Sugod na patuloy ang serbisyo at produktong kinakailangan ng mga tao. At ang sentro ng bayan, ang Immaculada Conception Church na kasalukuyang may ginagawang proyekto para sa ikakaganda at ikaka-improve ng simbahan. Pero talagang probinsya ang bayan. Hindi siyempre mawawala ang ganda ng tanawin na makikita sa palayan at ang mga puno ng niyog na nagsisitaasan. At di pa dyan nagtatapos ang kwentong bayan natin dahil sa bayan ng Sugod, matatagpuan ang isa sa mga sikat na tourist destination ng Pilipinas, ang pinakamataas na tulay sa buong Pilipinas. Alright, what's up? Kumusta mga ka-team? Makalipas ang halos 20 to 30 minutes na biyahe mula sa barangay ng Hibod-Hibod, narating din natin itong barangay ng Kahopian. Ngayon, tatry natin magpalipad ng drone. Try natin kuhanan ng aerial view ang pinakamataas na tulay dito sa buong Pilipinas. Lang iba kundi ang Agas-Agas Bridge na may kikita dito sa barangay Kahopian sa bayan ng Sugod, Southern Leyte.